Hi, I'm Ryan and welcome to the Bosch Fan Channel, kung saan pag-uusapan natin ang specifications, applications, and safety ng mga Bosch tools na meron ka na or balak mo palang bilhin. At ngayon, pag-uusapan natin ng Bosch na angle grinder na GWS 18V-10. Ang Bosch GWS 18V-10 ay cordless angle grinder and is powered by Bosch 18V batteries. Para mas maintindihan mo ano ba ang Bosch Cordless technology, i-click mo lang yung link sa description below, alright? 100mm or 4 inches ang mga disc na pwede mong ibalas sa GWS 18V-10. Magagamit mo siya sa iba't ibang klase ng trabaho kagaya ng metal and masonry cutting and grinding applications. 9,000 RPM ang bilis ng GWS 18V-10 and it's powered by brushless motor. Mas powerful, mas efficient, less noise, less hassle, and in the long run, mas makakatipid ka. Meron din itong intelligent brake system. Ibig sabihin lang, mas mabilis nito ang disc once turn off ang tool. Bottom line, this one is safer. Meron din itong kickback control. Ibig sabihin, hihinto ang tool kapag naipit ang disc sa materyales. Maiwasan nito ang kickback o ang pagtalsik ng disc papunta sa end user. Bottom line, this one is safer. Isa pang safety feature ng Bosch GWS 18V-10 ay ang drop control. Merong sensor sa loob na magpapahinto sa tool kapag ito ay bumagsak para mabawasan ang risk na tumalsik ang disc papunta sa end user. Again, this one is safer. Hindi pa dyan natatapos ang safety features ng GWS 18V-10. Meron din itong restart protection. Ginagamit mo ang tool, nalubat ka at magpapalit ka ng bagong battery, pero nakalimutan mong i-turn off ang switch. Dahil sa restart protection, hindi aandar ang tool. Kailangan mo munang intentionally i-restart by turning off and turning on the tool again. Ang restart protection ang mag-i-eliminate ng mga unintentional startups, kaya it's safer. Meron din itong adjustable guard for versatile and safer cutting. Ang Bosch GWS 18V-10 ay bare tool. Ibig sabihin, walang batteries at charger na included kapag binili mo. Pero may kasama ng flange and nut for the accessory, handle, at syempre spanner. Ang GWS 18V-10 ay best paired with the BOSCHPROCORE batteries. Ngayon, alam na natin na ang GWS 18V-10 ay may brushless motor, intelligent brake system, kickback control, drop control, restart protection, protection guard, at bago ko makalimutan, meron din siyang filter for added tool protection. I hope nag-enjoy kayo sa ating kwentuhan. Again, I'm Ryan of Bosch Fan Channel. Maraming salamat.